wristwatch. Ay, ito na ba yun? Ah, smartwatch ito. Smartwatch. Nahiya ka. Sige na. Madam, mali ka na para ano, may... Nagpulasan sila oh, nagpulasan oh. Sige na. I-edit naman ni sir. Sige na, hindi ko papakita yung mukha nyo. Hindi naman kayo nakikita eh. I-edit naman lang. Mahalo na, gano'n. Game. Nakabasa kong malalaki. Nakaplay. Okay na yan. Naka-play na to. I-edit naman kung sakali. So every 10 minutes kinakat ko naman. Ito yung Oppo Reno 5. Oh, game. Display mo sa akin, ba't kailangan bumili sa'yo? Sige na, dapat sa'yo. Para may benta ako, syempre. Oh, yan. Para may benta si Venus. Ayan. Hanapin Para nyo may benta ako, di ba? Oppo Baguio, di ba? Yes. Oh, Oppo Oppo Concept Store, SM Baguio. Oh, yun. So, ayan. Tawaran kanila, oh. Artista ka Bibili na si kasi. sir kasi para may benta ako, Joe. Hindi, kasi nagustuhan din niya yung features ni Oppo Reno 5 po natin. Okay. So, unboxing. Fantasy Silver. Box comes with English pa. jelly case. Jelly case. Siyempre, sir. Warranty card. Manual. And ejector pin. Sinadya ko ito na. Yes po. Ito rin ang sinadya ko na. Okay. Yan. Okay. Plus So, mga unit. luma, eh, hindi, mas bilog to, no? Opo. Ayan. Ganito ah. Yes, of course. Sing ganda nung nagbebenta. Gwapo na lang kaya. Nung Ay, sing gwapo nung bibili pala. Ayan. Ayun, hindi pala siya ganun kakapal, no? Hindi sir. Slim lang po siya. So, in terms sa design, ayan. Meron tayong Diamond Spectrum design. Okay. Yan ang likod. Sige, sir. Ganda, oh, parang iba-iba. Okay. Okay. So, set up lang po natin. Ano pa nasa loob? Meron tayong cable, Type-C cable, Type-C. no? earphone. Yung earphone. Yes, of course. Meron din tayong 50 watts na adapter. Ay, 50 watts, no? Yes. Superbook. Nice. Check na yung unit yun. Sir, kung mapapansin mo, smooth siya kasi naka 90 Hz refresh rate. Tapos AMOLED. Yes, AMOLED display na po tayo. Full HD plus screen resolution, of course. Ayan. So, ColorOS 11, Android 11 na po tayo kay Oppo Reno 5. Sir, maaari bang i-try mo muna yung ating unit? Sige, try ko. Ayan. Grabe naman sa ano, maari mo ba? Grabe naman. Ay, smooth naman. Ayan, opo. Okay lang ba ito? Yes. Allow Try mo mo lang. lang. Allow mo lang, sir. Okay ko lang. Since bagong bukas po, i-allow mo lang lahat, sir. Ayan. So, nandito po yung mga camera features po natin. Ah, yung pilit yun. Ayan, meron. Lalo na't vlogger si sir. Ayan. Sama ko lang ito eh. Ba't na? Wala sir? na, no? Parang, Magba-black and white ay, yung ito ako. video. Ayan. Wait lang, sir. Pwede po nating palitan yung ating resolution for video. So, punta lang sa settings. Video resolution. Pwede mo, pag 4K, sir, hindi mo pwedeng gawing 60 FPS. Sige, di magano lang ako. Eh, okay lang, 40, 30. Ayan. Sige, sir. Tapos, low mo reso, 1080, diba? Okay na. Okay na yan, sir. So, ayan. Try mo, sir. Gusto ko nga-try yung AI niya. Yes. Sige, sir. Ano saan ba yun? Parang yung papalitan ng ano. Ito ba yun? Yan, sir. Yan yung papalitan mo ng color. Galing eh. Meron tayong AI Color Portrait retain features from Oppo Reno 4. Ano nga, no? Yes. Parang sa Oppo Reno po, no? Yes. Okay. Pero mas ahead po kasi si Reno 5 since aside sa AI Color Portrait,
in terms sa camera or kung medyo mahilig po tayo sa camera, meron din po siyang 64 megapixel sa rear. Plus sa front sir, meron tayong 44 megapixel. Plus, sir, pakita mo muna yung back. Meron din tayong 8 megapixel for ultra-wide angle lens. Meron din tayong 2 megapixel for macro lens and 2 megapixel for mono lens. Okay. Then sa front, ayan. Ilan yung camera sa front? Isa lang, sir. Pero Ilang? 44 megapixel po siya. Yes po. So, yun, since medyo Di ba yung sa 4 kasi pwedeng yung ganun-ganun? Ring 4? Yes, sir. Meron din po tayong AI-enhanced sensing algorithm. So, like for example, may incoming call po kayo. Punta lang po tayo sa convenience tool. Then, gesture in motion. Meron tayong air gesture na tinatawag. So, ayan po, kung gusto po natin mag-browse sa Facebook o di kaya naman may sasagutin kayong call, i-wave mo lang po siya. Ang galing na Dennis mag-ano. Then, aside dun sir, grabe ka naman. Meron din tayong smart spying prevention. Lalo na kung lagi tayong nagko-commute, may naninilip sa phone natin, for your privacy na rin. So, punta lang po tayo sa notification. Plus, i-manage nyo lang po siya. Then, anti-PP. Sige, huwag mo na yan. Pero, re-register mo dyan sir yung Ay, case. ganun ba? Sige, sa susunod na. Plus, Okay. charging pin. Type-C. Type-C na siya, no? Apo. Wait lang, ayaw mag-focus. Ayun. Ayan. Okay, Type-C. Yes. So, So, galing, no? naka May 50 headset watts. pa rin siya, no? Yes, sir. 3.5 po yung jack natin sa kanya. 50 watts fast charger. Yes. Super good. Yes. Ano yung Plus, mga freebie pag ano sa'yo bumili? Pag news pa rin po yung ating pre-order, Magkano merong itong smartwatch? worth, Koyu smartwatch worth 3,999. Oh, Ayan. 4,000. So, pwede natin buksan. Plus, pag cash basis po yung payment natin, may additional po tayong monopod. Meron din po siyang additional na power bank, 10,000 mAh. 10,000 na ito? Yes. Plus, meron din po Dalawang charger tayong ring holder. Then, Magkano sa tingin mo itong tatlo na to pag tinotal mo? ito kasi sir, pag binenta dito 495, 195, and 95 pesos. So, 495, 195, 95. 4, 5, 6, 7. Halos 700 din. no? yes. Tapos 4,000, 4,700 Yes. lahat ng previous. no? Total na ganun sir. Tama. So, bubuksan na ba natin sir yung smartwatch natin or Sige nga, buksan mo na Ayan. para sa exposure mo rin to eh. Ano Dennis mo explain, no? Oh, sir, syempre naman. Na-research mo na eh. Sir, alam mo na po ba kung paano gamitin yung smartwatch? Joke. Ayan, so demo natin. Ayan, color gray. So, mayroon siyang strap. Nakapit ko yung strap. Ang galing, no? Yes. Kasi pwede mong palitan ng strap. Yung unit. Plus, yung cable. Magnetic cable na po yung gamit natin. Yes. Ay, kakabit. Ay, Gaganon galing, mo no? lang, sir. So, Magnetic cable. apo. Di ba na-try mo rin kung gumagana sa charger? Pwede, sir. Try po natin. Sa Ayan. headphone. Yes. So, eto po siya. Ang galing naman. So, lalagay lang po natin. Parang dito lang ipapatong yung ano niya? Dito, sir. Charger niya. Ay, dito. Dito sa Apo. dalawang na yun. Ah, okay. Pwede nyo pong gamitin yung charger ng unit. In case po. Ang galing, no? Yan, sir. Lagay lang po natin. Sige lang. Mashoot. Kahit ako na mag-shoot sa bahay. Pag ano. Ayan. Okay, okay. Parang ako lang sa ano, quick release sa kanan. Yes. Yan, sir. Bagay sa kay Mrs. Oo, sa Happy kanya Valentine's. Ayan. So, sir, kailangan mo munang i-download yung application. Ito siya. So, Ano dyan? Fit Cloud Pro application. Ano? Ito? Fit Cloud Pro. Tick Cloud Pro? Yes, Fit Cloud Pro. Okay. Iniwan ko. Para automatic na makonect sa smartwatch. Okay. Ayan. Magkano lahat-lahat? Yung Babayaran ko. ating
Ma'am, magkano daw po lahat ang babayaran ni sir? Hindi, magkano to? Pag bumili yung ano, kunyari bumili sa'yo yung mga So, taga-bago. Oppo Reno 5 is 18,999 plus with additional freebies, smartwatch worth 3,999 plus pag cash basis naman po, may mga additional freebies pa po like power bank, 10,000 mAh worth 495 plus monopod and ring holder po. Ayan sir. So, sulit na po to para sa mga vlogger na katulad ni sir. So, try po natin yung mga accessories natin. Ayan. Sir, ganito lang po. Ay, galing. Yes. Ano? So, Didikit na siya kaagad. yes, i-charge na po. Okay. Galing ha. Yes. Yan, charger naman ng cellphone. So, working. Ayan, sir. Dapat kulay blue, sir, yung Dapat ba, ano, parang ilulumat drain ko muna. muna? Oo. Yes, sir. So, pwede nyo nang gamitin yung unit before charge. So, hindi na kami magre-require ng initial charging since naka 50 watts flash charge naman po tayo kay Reno. So, drain ko lang hanggang 10, gano'n? 10%, yes, sir. 10%, okay. So, yun, sir. Gaya ng sabi ko, since nag-pre-order ka, in case na may masirang pyesa sa unit ng Reno 5 mo, sir, meron tayong 15% additional discount sa parts or spare parts. Oh, Yes. Exclusive for Reno 5 only. galing ha. Yes, of course. Pakilala nga, Venus, para sa'yo bibili. Hi po, I'm Venus from Oppo Concept Store SM Baguio. So, pwede po kayong mag-avail ng Oppo Reno 5. Dito sa shop namin, pwede po kayong mag-walk in. So, ayan, visit lang po kayo.